For today's video mga kasupot, nandito nga tayo naglalakad-lakad at pupunta tayo sa paggupitan dito sa Lucky Hands. Dito na kayo magpagupit kasi mura na, barato pa. At pumasok na nga ako dito sa loob dahil malamig-lamig at mainit sa labas. Ito pala ang loob ng kanilang barbershop. Malinis, maputi at walang dumi. Umupo na nga ako dito sa aking bangko at hinihintay ko si Bossing kasi kumain pa daw siya. Alas 12 tapat na kasi ako pumunta dito. At puumpo na ako dito sa may wagang bangko nila at tinignan ko ang oras kasi alas 12 na. Hinihintay ko si Bossing kung dadating pa o hindi. Kung hindi na ako magpapagupit. Ito nga, natutulog na ako dahil antok na antok. Galing pa nga ako sa palengke at tumulong ako kay auntie. At ito nga yung mukha ko parang gago. At ito na si kuya, dumating na siya. Kasi ready na daw siya kasi busog na daw siya sa kanya pagkain. At umupo na nga ako dito sa aking bangko na kulay black. At nagtanong nga si kuya, vlogger ka na pala. Oo, magsisimula na nga si kuya at nilagyan niya ako ng tissue sa leeg para mamatay na ako. Ito nga, nag-uusap kami ni kuya dahil tinatanong niya, kailan ka lang naging vlogger? Sabi ko na nakaraan pa. Kung gusto mong magpagupit ay dito lang yan sa Poblacion Carles, Iloilo sa second floor Sang Market. Ang pangalan ng kanilang barbershop ay Lucky Hands. Kung gusto mo dito, pumunta ka na dito. Ano pang hinihintay mo? Magpagupit ka na. Nag-uusap nga kami ni Bossing kung ano bang ipapagupit ko. Ang sabi ko nga, kalbo, baka pwede naman para maiba naman sa style. Siguro pag nagpagupit ako ng kalbo, mukha na akong gago. Di pa nga nakagupitan ng kalbo, mukha ng gago. At sinimulan na nga ni Bossing ang paggupit sa akin. Nakita nyo ang haba ng aking buhok at makikita na ang kanyang landingan ng eroplano. Sinimulan na nga ni Bossing ang paggupit sa akin. At medyo nagmamadali ako kasi meron pa akong pupuntahan, meron pa kaming gagawin na roleplay sa bahay. Sabi ko, Bossing, bilisan mo na dahil meron pa akong appointment. Naghihintay yung mga tao ko dun sa bahay, baka umalis na sila at hindi matuloy ang aming content. At pinasay na nga ako dito ni Bossing dahil binibilis-bilisan na ni Bossing ang paggugupit dahil sa akin dahil ang buhok ko naman na hindi naman masyadong makapal at manipis lang ito. At madali lang itong gupitan ni Bossing kaya relax lang dito si Bossing. Kung gusto mo ba magpagupit, pumunta ka lang dito sa Lucky Hat kasi may aircon na at malinis pa ang paligid. Kung matatanong ninyo kung magkano ba ang magpapagupit, 60 pesos lang. Hindi ka nalugi dahil may aircon na. Dito kasi ako lagi nagpapagupit kay Bossing dahil malinis siya maggupit. Yung akala mo nasa ibang bansa ka nagpapagupit. Parang matatapos na nga dito ang paggugupit sa akin dahil manipis naman ang buhok ko. At sa wakas natapos na nga ang paggugupit sa akin ni Bossing at medyo naging tao na, hindi na mukhang gago. Parang gago naman talaga eh. Kahit hindi magupitan, gagong gago sa sarili yan. At tapos na nga ang paggugupit sa akin at tinanggalan ni kuya ang trapal at nagpag ko na aking damit. So matatapos na nga ito. Pumunta na nga ako kay ma'am at magbabayad na nga ako sa aking pagpagupit. At ito gwapong gwapo na sa sarili mukhang tao na. Ito na nga ang bagong gupit na kupal. Ang tawag nila sa akin, Bossing.